Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV Update. Panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa update nating ito. So ang Tape Inc. po na insider ay uh, nagbigay na po ng side nila tungkol sa mga plano po nila at kinagawa nilang aksyon. Ngayong nagsara na po ang tahanang pinakamasya. So mamaya pag-uusapan natin yan. Pero bago ang lahat, i-share ko lang sa inyo itong post ng Kapuso Alliance fan page dito po sa Facebook. So may ginawa po siyang kalokohan at saka hindi po palalampasin ng uh, TV5. So ayon po sa post ni Kapuso Alliance fan page, kasalukuyang nasusunog ngayon ang gusali ng TV5 Media Center Reliance sa lungsod ng Mandaluyong. Ilang mga empleyado dyan ay nagsilabasan, hindi ito unang beses na nagkaroon daw ng sunog mga fire truck at ambulansya agad rumisponde upang lapata ng lunas. Wala namang nasaktan sa insidente. Nako, nagtitaping pa naman ngayon ang itbulaga dyan sa studio. Admin Lance, Lance Salvation. So makikita nyo po dyan ang globe ng TV5 na nilagyan po nila ng sunog nakatunayan daw ay nasusunog ang TV5. So hinanap ko po ang post nito ni Kapuso Alliance fan page sa kanyang account binura niya po ito agad. Uh, hinahanap ko to. Ito nakita ko lang po sa account ng ito ang True TBJ It Defender. ni post niya po at na-screenshot niya ang kalokohan na pinost nitong si Kapuso Alliance fan page. So sana po ito ay makarating sa TV5 at gawan po ito ng aksyon. Hindi ito pong post na to ni Kapuso Alliance fan page ay malinaw na fake news. Ito po ay nagkokos ng uh, ng, ng uh, pagkataranta po sa makakabasa. E eh, paano kung mabasa ito ng empleyad, ng uh, merong kaanak no, na empleyado dyan sa TV5? E eh, di napasugod agad yung kaanak dyan sa TV5. Diba nagkakos po ng trauma Parang nagkakos ng uh, alarma kahit wala naman pong katotohanan. So I'm sure, ito po ay makakarating sa TV5 at itong si Kapuso Alliance fanpage, Admin Lan Salvacion, ay makakatikim po ng karampatang parusa. Hindi po biro ang ginagawa niyang iskandalos dito or iskandalos ang ginagawa niya po dito sa social media account. So makakarating at makakarating po ito For sure, lalo na't na update na ito ng uh, mga TBJ vlogger, hindi po ito makakalusot, no? For sure, ay bibigyan po ng ultimatum ito ng pamunuan ng TV5 kasi hindi po ito tama, no, na nagkakalat siya ng fake news tungkol po sa TV5. Hindi po biro. Ang pagkakalat ng fake news lalo na kung ito ay uh, sunog usaping sunog. So dinadamay na din ng ilang tape defender na to ang TV5 na wala pong alam no? Grabe din yung pagkabitter po nila. So, hindi ito makakalampas at makakarating ito sa TV5. Yari itong silang salbasyon, Kapuso Alliance fanpage. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa Tape Inc. Ano kaya yung ginagawa po nilang uh, hakbang ng magsara po ang tahanang pinakamasaya? So ayon nga po dito sa inilabas ng Abante, Tape Inc. inaayos na mga bayarin daw sa GMA 7. Hindi ikinaila ng isang insider ng Tape Inc. ang tungkol sa napapabalitang utang pa ng producer ng tahanang pinakamasaya sa GMA. Pero noon pa naman daw ay inaayos na ng Tape Inc. ang tungkol doon. Sabi ng source, inaayos ng Tape Inc. ang tungkol doon. Even prior to the cessation of the show naman, may payment scheme na. Yun nga lang, ayaw na rin ng tape management na dagdagan pa daw yung arrears accumulated through the years. Sabi pa ng source, fixing si Biren's piece na ng mga employees assigned sa tahanang pinaka masaya. Nililaw rin ang source na mali ang chikang nagsara na daw ang tape ink. Sabi dito, yes, the company is still there to put the records straight. Ang show lang ng tape ang nagstop stop but tape as a company did not stop operation. Tape is a production company and tahan ng pinakamasiya is just one of the shows na pre-produce nila. Thus, we cannot discount the possibility that it can venture to produce other shows or teleserye pag-lead pa po ng source. So, abangan na lang daw kung ano po ang next show na ipoproduce ng Tape Inc. So, malinaw dito na magpuproduce po ng bagong programa ang Tape Inc. Pero, for sure, hindi ito noon time show. Katulad po ng pinagkakalat ng ilang tape defender. So, maaaring gumawa po ng teleserye or ibang show itong tape ink. Pero hindi na noon time show marahil. No? Kasi ang magpuproduce na lang nito marahil ay ang GMA Network. Or posible na itong GMA Network ilagay ang each time sa kanilang time slot na naiwan. At isa pang malinaw dito, binabayaran na daw at inaayos ng tape ink yung utang nitong tape uh, incorporated sa GMA network. So dapat lang nabayaran po nila yon kasi napakalaki hindi po biro yon, 'di ba? Talagang kukuhanin ng GMA network yon kasi kung hindi eh silang GMA network naman yung magkakaproblema. So yung pinagkakalat po marahil ng ilang tape defender na pinoproduce ng Tape ink na programa ay sa ibang time slot po yun ilalagay. ba diba, napapabalita pa nga po na yung studio ng taping ay ginagawa na, na kung saan ay yun po ang paglalagakan ng programa ng taping. So sa iba marahil na time slot ng GMA yun ilalagay pero hindi na po sa non time slot. Nilinaw din po ng tape insider na yung Nagsara lang ayoong ang tahan ng pinakamasiya. pero yung mismong kumpanya ay alive na alive pa daw at pwedeng pwedeng mag-produce ng teleserye o ng ibang programa. Pero kung mag-produce sila ng programa, saan naman kayang time slot ng GMA 7 ilalagay? So, ba diba ang airtime sa GMA ay napakamahal? So, possible kaya na sa ibang network na lang sila kumuha ng time slot? So, saan naman kaya sila sisiksik na network? Sa All TV, yung kay Manny Biliar? So, saan kaya? Sa GTB? Pwede rin naman sa GTB kasi napakaluag ng, uh, ng uh, space doon. Ano? Pag umalis yung it show time, syempre magmumove yung mga programa doon. So, pwede silang isingit marahil sa time slot sa GTB. Kasi sa GMA po, masyado nang loaded yung mga show doon. At idadagdag pa, no? napapabalita pa na idadagdag itong show nitong si Vice Ganda. So ano sa tingin po ninyo ang pinaplanong proyekto nitong uh, Tape Incorporated? At napapabalita nga na sila daw ay magbabalik muli. Pero sa ibang show na po, no? magpuproduce sila ng ibang show. Pwedeng teleserye, pwedeng uh, programa pero hindi na sa noon time slot kasi X na po sila doon. So ano po ang hula ninyo sa binabalak ng taping? Mag-comment kayo na kasi binabasa ko po yan. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.